Samantala, dagupan bangus ginawang street food ng mga mag-aaral sa Bangus Scene 2026. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Ruru Hugotero. Iba't ibang malikhaing putahe mula sa kilalang dagupan bangus ang itinampok sa idinaos na bangusin noong April 21 sa City Plaza, kung saan nagtagisa ng galing ang mga estudyante mula sa iba't ibang paaralan at universidad. Sa naturang aktibidad, muling binagyang buhay ang pangunahing produkto ng lungsod sa pamamagitan ng paggawa nito bilang street food. Sa halip na international cuisine, mga lokal at mas pamilyar na timpla ang naging sentro ng patimpalak ngayong taon. Ilan sa mga nagwaging dish ay ang bangus dinakdakan, Ilocos tacos and fried bangus dinakdakan skewers, bangus inasal con leones at steamed bangus piyaparan with infused coconut sauce na nagpakita ng iba't ibang malikhaing paraan ng paghahain at pagluluto ng bangus. Layunin ng aktibidad na maipakita ang makabagong paraan ng pagluluto ng bangus at maitanghal ito bilang street food na mas malapit sa panlasang Pinoy habang binibigyang diin ang lokal na kultura sa pagkain. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.